Nangako ang tanggapan ng Department of Public Works and Highways 1st District Engineering Office na aaksyonan na ang reklamo hinggil sa hindi matapos-tapos na proyektong kalsada sa Barangay Kamagsaan, Kapalonga. Sa pagharap ng kinatawa ng DPWH sa sesyon ng Sangguniang Palalawigan, tiniyak ng isang nagngangalang Engineer Regondola na tatapusin na nila sa lalong madaling panahon ang natitirang bahagi ng nabanggit na proyekto. So, as pakilabas ko na ito, tatawagin po yung contractor, papa-assume ko na po. Gayunman, hindi nagbigay ng tiyak na panahon si Engineer Regondola, project engineer ng nabanggit na paggawaing bayan, kung kailan matatapos ang nabanggit na proyekto maliban sa pagsasabing makikipag-ugnayan na siya sa kontratista nito para matapos na ang inirereklamong proyekto. Dahil sa naturang pangako ng DPWH, pinahayag naman ni Vice Governor Joseph Pascucha na bibigyan ng SP ng Sangguniang Palalawigan na palugit ng 1 buwan ang DPWH at kapag hindi nagawa sa ibinigay na panahon ay muling ipatatawag sa sesyon si Engineer Regondola para magpaliwanag. Okay, so ganun na lang Kapitan. So anyway, nandito naman tayo sa formal session at nagbitaw ng pananalita si Engineer. So meron tayong documentation pagdating dito. Hinihintay naman natin yung documentation sa inyo mabilis, di ba? So after 1 month siguro at hindi pa rin nagawa, hindi sasagutin naman ulit tayo ni Engineer Regondola kung ano nangyari talaga. Ang pagpapataw na ito ng SP sa mga taga-DPWH ay bilang tugon sa reklamo ni Punong Barangay Manny Urit ng Kamagsaan, Kapalonga na ibinadaan kay Bukal Winnie Balseoco bilang chairman ng Committee on Infrastructure and Public Works na kaagad namang nagtungo kamakailan sa naturang inirereklamong proyekto para magsagawa ng aktwal na inspeksyon. Ang po namin dito parang ang tagal na kong tapos na nakakadaan po yung mga ibang truck, mga nagtulog ng lupa, dumadaan sa barangay namin. May mga nagdadamping na doon. Ibig ko sabihin, pwede na dumaan yung mga sand gravel na galing sa mga contractor. So, ang ko po doon ay ang tagal po. Umaasa naman si Punong Barangay Orit na pangangatawanan ng DPWH ang kanilang ipinangako dahil sa madami na siyang natatanggap na reklamo mula sa kanyang mga kabarangay na napeperwisyo sa naturang hindi matapos-tapos na proyekto. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.